IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinaganad ni PNP Provincial Director Police Colonel Jomar Labiano iti publiko gabuti pa nagraira ti ayuda scam. Inbagati Provincial Director nga addan ti nabiktima iti Ilocos Norte ti ayuda scam ngem nagkedked ang talye tapos ay mabulilyaso ti uywayat da nga investigasyon. Ang recently po yung ayuda scam kasi may regular kasi tayo, may ayuda tayo na galing sa government. So yun ang tinitake advantage silang mga cover story para makapag-scam ng mga tao na alam niyo na medyo ano kasi ang buhay. Nandun pa rin tayo sa crisis hanggang ngayon. So yun yung napakagandang opportunity nila na mag-control ng tao. Kukunin yung identity tapos magpapakalat sa internet o dito sa cellphone. For a while, maya-maya, naloko na yung nakuha na yung mga identity tapos iba na nagkiklaim gano'n tapos next iba na naman nagkiklaim. Kung natin Provincial Director adat dating app kin text scam digito yung scammer na scan kung natin Provincial Director ti panagbili nga vigilante to maliklikan ti panakabiktima ti kasto nga klase ti scam. Mag-ingat na lang ang kababayan natin. Let's be cautious, let's be vigilant, let's be wary. Let's be on guard dito sa cellphones or sa emails kasi may mga baiting sila. May baiting, may booty texting. Pag napindot mo na, yun na, kuha na yung data mo. May booty calls pa. Tatawagan ka tapos makukuha na yung data. Malagik may itikal labes no sarpay tinagan ni Governor Celia Arta Marcos mabayang ti pinagdawdawat ti kwarta ti scammer nga iti agdama ket addan ti pagdudurasan ti investigasyon. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.